Hi guys, good morning sa inyong lahat. Ayan nga guys, araw ngayon ng Miyerkules ito guys. Ayan, pupunta na pala ako sa taas. Papasok pala ako sa school ko guys. Kaya na guys, madatoy na nga ton guys. Ayan, mm, video. Papik naman. Ahahaha. Oo, check daw. Ayan guys, andito na pala ako sa loob ng motor namin guys. Oo, check na naman daw guys. Ayan na nga guys, andito na pala kami sa daan. Ang aga-aga pa lang yan guys, pero naaga talaga akong nagising kasi may pasok pa ako eh. Wala talaga akong magkagawa ah. Hehehe. Ayun na nga. Kaya samahan niyo ako sa pagpasok. Let's go! Ayan na nga guys, andito na pala kami sa syudad ng Ilagan. Ayan na nga. Malapit na pala yung school ko dito guys. Ayan, Agadot Ilogan. Gayam niya. Isogan na tayo amin guys. Huwag bilisan ang pagpatakbo ng mga sasakyan natin. Ayan na nga. Dito na pala kami sa harap ng mall. Kukunti pa yung tao dyan guys kasi ang aga-aga pa lang guys. Ayan. Pero nakabukas na yung mga ibang store ng mall. Ayan na nga guys. Nandito na pala kami sa Pure Gold ng Alibago. Nakabukas na pala sila guys. Ayan na nga guys. Ayan na nga guys. Asidig kami di school kon. So, waiting. Ayan na nga guys. Ayan na nga guys. Lumiko na si papa ko dyan. Ayan na nga. Makikita yun mga building ng mga room namin guys. I love Alibago National High School. Dito pala ako nag-aaral guys. Ayun na nga guys, ang dami na pumapasok na estudyante. Ayun na nga. Pumasok na pala kami sa loob ng school. Ayan na nga. Ang daming mamulisan na naman. Pero kaya yan guys. Chill ko kayo. Ayan na nga pala guys. Ayan pala yung room namin guys Ayan nasa dulo. Ayan bumaba na nga si papa ko kasi bubuhatin niya pa yung bag ko. Ayan na nga guys, andito na pala ako sa labas ng room namin pero hindi pa nakabukas. Ayan na nga kaya nagmuni-muni na ako. Nakabukas na lahat ng room pero yung room namin hindi pa. By the way, nakapasok na ako sa room namin pero hindi ko na na-video yung mga ibang kabanata. Ayan, nag-OOTD check. Nagsimula na pala ang klase namin. Nandito na pala yung teacher namin. Ayan na nga, nagsusurat kami dyan guys. Nagpangit yung surat ko nga guys niya. Nagpangit. Ayan na nga guys, tapos ng klase namin. Kaya napan kami nagsususurin. Merienda time namin na yan guys. Ayan nga. Bumaba kami doon na para milita guys. Ayan yung mga kaklase ko. May bit-bit silang libro. Kakatapos lang nagamit yan guys. Ang babait nila yan guys. Ang sisipag nila. Sila palagi ang kumukuha ng mga libro namin. Ayan na nga. Talaga kaklase asari eh. Naglakad na nga pala kami guys. Ayan na nga. Ayan na nga. Ano kayong pinag-uusapan nila? Tuloy-tuloy pa rin ang paglalakad namin guys. Ayan na nga guys, ayun pala yung baon ko.
Ayun nga pala yung merienda ko guys, juice at kombi. Ayan na nga, napanapan kami gumatang team merienda yung kaklasik. Sure na talaga guys nga. So hanggang dito na nga guys. Bye bye! Ingat kayo!